Ngayon nga mga tol ay magche-change oil tayo ng ating engine, pero bago tayo mag-change oil, pa-flashing muna natin siya. Every 6,000 kilometers ko ito pina-flashing para hindi naman masyadong magastos. Bale nag-ready lang ako ng pansalo sa tatanggalin natin na used oil. Bale gumamit lang ako ng number 12 na tools. Ang drain plug nito is size 12. Bale ito nga pala ay Honda Click 125 version 2. At pagkatapos niyan mga tol ay tatanggalin natin drain plug. Bale pinas forward ko na to para medyo mapaiksi natin yung video. And pagkatapos nun medyo mahina na yung tulo, bubuksan na naman natin yung dipstick para makasingaw at bumaba lahat ng langis. Bali nga pala nung wala nang tumutulo mga tol, babalik na natin yung drain plug. At hindi naman natin masyadong hihikit, yung tamang tumigas lang yung drain plug niya. At sasalina naman natin ng murahin lang na oil para ipang flashing lang sa mga gear sa loob. Pagkatapos nga niya mga tol, tatakpan na uli natin ng dipstick. Pagkatapos nga natin matakpan ay papaandalin natin to para umikot yung langis sa buong mga gear, sa mga dapat niyang ikutan para ma-flashing yung mga dumi. At pagkatapos yung mga tol, nag-ready na ako uli ng pang sahod ang pinang-flashing natin sa ating engine. Pagkatapos niya mga tol, binuksan ko ulit at tinanggal ko ulit yung ginamit natin na langis pang flashing. Tingnan yung mga tol, madumi rin kahit 5 minuto ko lang siyang pinatakbo. At pagkatapos yung mga tol, pinunasan ko na ulit at ibinalik ko na yung drain plug niya dahil wala nang tumutulo. At pagkatapos yung mga tol, hinikitan ko lang siya at hindi ko pa tinakpan yung dipstick niya dahil lilinisan ko pa rin tong kanyang strainer. Bale niluwagan ko lang, number 14 nga pala ito mga tol. Ginamitan ko lang ng socket ring at pinatulo ko uli yung natitira niyang kaunting langis dito sa strainer sa pinakang filter ng ating motor. Pagkatapos ng mga tol, ginamitan naman natin ng degreaser yung ating strainer tsaka yung spring pati yung pantakip niya. At pagkatapos pinunasan ko na yung pagkakabitan niya at pagkatapos nun ikinabit ko na yung pinakang cap niya. Bali kung paano lang natin tinanggal, ganun din natin ibabalik. At konting lang hikit lang ulit para hindi siya agad masira o malustrin. At pagkatapos yun mga tol, sasali na uli natin yung ating RS8 Ultra fully synthetic na oil. Bali pagkatapos yan saka lang natin didipstickin para pagsakto na saka na lang natin ibabalik yung lipstick at saka na natin ito hihikitan. Bali hindi ko muna paandalin dahil magkakabit pa rin ako ng gear oil. At ngayon nga mga tol ay katatapos lang natin mag-change oil sa ating engine. Kaya ngayon naman papalit din tayo ng gear oil. Bali bubuksan natin yung dalawang nut na ito na magkasunuran. Yung nasa baba at nasa taas. Bali unahin natin yung in plug na nut. Magre-ready lang tayo ng maliit na pangsalo para sa gear oil. Bali kasi inihiwalay na natin yung engine oil at gear oil kasi ang kagandahan dito sa gear oil ay pwede natin itong ibigay sa mga tropa natin na may mga motor din na di kadena. Kasi maganda to sa kadena kasi bukod sa malapot, sticky talaga siya, hindi siya katulad ng engine oil. Bali ngayon ay magtatanggal na tayo ng drain plug at magpapatulo ng gear oil. Bali nga pala mga tol, ang drain plug nito ay mahaba. Hindi magkakapalit yung sa plug-in at dito sa drain, sa pang-drain kasi mahaba yung nut. Bali pinas forward ko na dyan mga tol para mapaiksi natin yung video. At nung wala nang tumutulo, naka-center stand siya tsaka side stand para tumagilid siya at yung lahat ng
langis ay tumulo sa isang side lang. Bali ganyan ang itsura niya mga tol 'pag naka-side lang, naka-stand na naka-side. Bale nung wala ng tumutuloy binalik ko na lang din agad para maibalik na natin yung mga tinanggal natin. Bali nga pala bago natin ibalik mga tol ay pupunasan muna natin dahil hindi naman ito madumi kung hindi may sticky lang ang mga langis, pero kailangan natin tuyuin para lahat ng malalagay nating bagong langis ay malinis lang yung matitira. Bali sa pagigit naman ito mga tol ay hindi naman sobrang kailangan higit na higit. Yung tamang tumigas lang siya para maingatan natin yung thread ng gearbox at ng nut para hindi agad ito masira. Nag-upgrade nga pala tayo sa engine oil kaya upgrade din tayo sa gear oil. Ito nga pala yung Scooter Racing RS8 gear oil. Napaka-easy nga pala na itong ilagay at nasasaid ko talaga yung buong laman niya. Hindi katulad ng una kong gear oil na may natitira dahil hindi mo siya ma-press yung lagayan niya dahil matigas yung case. Hindi katulad dito, napaka-easy lang. Talagang mapipiga mo yung masasaid mo yung laman. Yun ang kagandahan dito. Tsaka napaka-sticky na talagang hindi tayo gumagamit ng hindi natin nasubukan na maganda talaga. At hindi rin tayo nag-encourage ng produkto na hindi naman natin na try at hindi natin nasubukan. Ang nilalagay ko lang sa comment section is yung talagang pwede nyo matry na quality talaga. Katulad nito nakalagay lang to sa comment section na available to sa Shopee.